Ako si Ronnie, 24 years old, at lumaki ako sa isang maliit na bayan sa probinsya. Sa lugar namin, simple lang ang buhay. Trabaho sa bukid, uwi sa hapon, tapos madalas sa gabi nagiinuman ng mga lalaki. Habang nagkukwentuhan sa tapat ng tindahan. Sanay na ako sa ganitong takbo sa araw-araw. Tahimik, pero minsan nakakapagod din kasi parang paulit-ulit. Pero isang araw, nagbago ang takbo ng linggo ko. Dumating ang balitang uuwi raw ang mga pinsan namin galing Maynila. Hindi talaga sila close na pinsan. Kumbaga, malayo na sa dugo. Pero dahil malapit ang pamilya nila sa pamilya namin, tuwing may okasyon, sabay-sabay kami. At sa totoo lang, ang huli kong pagkikita sa mga pinsan kong yon ay nung mga paslit pa kami. Laro sa bukid, habulan sa ilog, mga walang muwang na alaala ng kabataan. Kaya nung araw na yon, nung bumaba sila ng sasakyan sa tapat ng bahay namin, parang bumalik lahat ng alaala. Pero may isang bagay na agad na tumatak sa akin, si Danica. Si Danica ang malayong pinsan kong babae. Kung noong bata pa kami, ay isa lang siyang payat na batang mahilig makipaghabulan, ngayon ibang-iba na. Dalaga na siya. 21 years old daw sabi ng nanay niya. Habang nakikipagkwentuhan sila kay mama. Maputi siya, makinis, mahaba ang buhok. At may dalang aura ng isang tipikal na dalagang taga Maynila. Ang suot niya nun ay isang simpleng fitted shirt at shorts. Pero para sa akin, sapat na yun para mapansin ko ang hubog niya. Habang binabati nila si mama at papa, nagkakatinginan kami ni Danica. Yung tipong awkward pero may familiarity. Ang laki mo na. Yun ang una niyang sinabi sa akin. Sabay tawa. Parang kailan lang, ikaw yung laging umiiyak kapag tinatalo sa tumbang preso. Natawa na lang ako at nagkamot ng ulo. Eh ikaw rin eh. Hindi na kita makilala. Dalaga ka na pala. At doon nagsimula yung kakaibang pakiramdam. Hindi ko alam kung nahihiya ako, natutuwa o kinakabahan. Pero malinaw sa akin, hindi na siya yung batang kalaro ko noon. Isa na siyang babae na hindi ko maalis sa tingin ko. Kinabukasan, nagaya ang tropa na maligo sa ilog. Sabi ng mga pinsan ko, gusto raw nilang maranasan ulit yung ginawa namin nung bata pa kami. At natural, sumama ako. Doon ko mas napansin si Danica. Ang suot lang niya noon ng simpleng white shirt at maiksing shorts. Pero nung tumalon siya sa tubig at lumubog, lumapat yung tela sa balat niya nung umahon siya. Halos mabuo sa isip ko ang anyo ng hubog niya. Hindi sobra, pero sakto para magpainit ng damdamin ng isang tulad kong matagal nang hindi nakakaranas ng ganitong kilig. Uy Ronnie, ang hina mo pa rin lumangoy! Sigaw ni Danica habang tawa ng tawa. Hinamon niya ako na sabayan siya sa gitna ng ilog. Nagpatalo na lang ako. Pero sa loob-loob ko, hindi ako makapaniwala na yung batang dati kong kakampi sa mga laro. Ngayon ay tinitingnan ko na ng may ibang pagnanasa. Para akong tinamaan ng kung anong kilig na hindi ko maipaliwanag. Habang naglalaro sila ng ibang pinsan, napapansin kong palihim akong napapatingin sa kanya. Lalo na kapag tumatawa siya. O kapag inaayos niya yung buhok niyang basa. At sa bawat sulyap, lalo akong nababahala sa sarili kong iniisip. Bawal. Bulong ko sa aking sarili. Pinsan mo yan, Ronnie. Malayong pinsan nga, pero pinsan pa rin. Pero ano magagawa ko? Lalaki lang din ako. At sa araw na yun, parang nag-ukot siya ng imahe sa isip ko. Na hindi ko basta-basta mabubura. Makalipas ang ilang araw, dumating ang kaarawan ni Papa. Malaki ang handaan dahil 50th birthday niya. Nagkatay sila ng 2 baboy, nag-ihaw, nagluto ng adobo, menudo, pansit, lahat. At syempre, hindi mawawala ang inuman. Maraming tao, kapitbahay, kamag-anak, mga kaibigan ni Papa. Kasama syempre ang mga pinsan kong galing Maynila, pati si Danica.
At habang abala ang lahat, napansin ko si Danica na parang nahihiya pa rin makihalubilo sa ibang mga bisita. Kaya lumapit ako sa kanya at inalok ko siya ng maiinom. "Try mo to." Saad ko sa kanya, sabay abot ng baso ng gin pomelo. "Hindi ako masyadong umiinom," sagot niya, pero tinanggap naman niya. "Pero sige, para sa'yo." Nagtagal ang gabi. Marami kaming magpipinsan na nagsimula ng inuman sa gilid ng bahay. Tawanan, kantahan, mga kwentong kabataan. At habang lumalalim ang gabi, isa-isa na silang bumigay. Yung iba nakahiga na, yung iba naman ay tulog na sa banig. Hanggang sa kaming dalawa na lang ni Danica ang gising. Nakaharap kami sa isa't isa. Parehong may tama ng alak. Hindi pa ako lasing, pero ramdam kong lumalakas ang loob ko. At kahit siya man, halata kong lumuluwag na ang kilos. "Grabe, ang dami na palang nagbago dito sa probinsya," saad ni Danica habang hawak ang kanyang baso. "Pero ikaw, parang hindi nagbago. Ikaw pa rin si Ronnie na naalala ko." "Talaga? Ikaw ngayong mas nagbago eh. Hindi ko na halos makilala," sagot ko sa kanya. Napatingin siya sa akin ng diretsyo. Medyo seryoso. "Masama ba yun?" Umiling ako. "Hindi. Sa totoo lang, natutuwa ako." Natawa siya at umiling. "Nako, lasing ka na yata kung ano-ano nang sinasabi mo." Pero totoo yung sinabi ko. At sa tingin ko, naramdaman niya rin yun. May kakaibang tensyon sa pagitan namin habang patuloy kaming nag-uusap. Tungkol sa school niya sa Maynila, tungkol sa buhay niya bilang estudyante, tungkol sa mga crush niya. Tapos ako naman, nagkwento rin tungkol sa probinsya, sa trabaho ko, at sa buhay na simple lang. Pero habang tumatagal, mas nagiging personal ang usapan. Hanggang sa napadpad kami sa usapang pag-ibig. Wala pa akong boyfriend ngayon. Bigla niyang saad, sabay tingin sa akin, na parang naghihintay ng reaksyon. "Bakit naman?" "Ewan ko. Siguro kasi mataas yung standards ko. O baka naman, wala pang tamang tao." Ngumiti lang ako. "Baka nandyan lang yun, hindi mo lang napapansin." Sandali siyang natahimik, tapos biglang ngumiti. "Ikaw ba yun?" Parang biglang tumigil ang oras. Napatitig kami sa isa't isa. Parehong seryoso, pero may halong biro. Hindi ko alam kung anong nag-udyok sa akin, pero napalunok ako at nagsabing, "Siguro." At doon nagsimulang kumabog ang dibdib ko ng malakas. Minsan, sinasabi nila na may gabing hindi mo makakalimutan. At para sa akin, eto na siguro yun. Habang nakaupo kami, napapansin ko na unti-unti siyang lumalapit. O baka ako yung lumalapit sa kanya. Hindi ko na alam. Basta ang alam ko, dumating yung sandali na halos magkadikit na ang mga mukha namin. At bago pa ako makapag-isip, naglapat na ang aming mga labi. Isang mabilis, parang aksidente. Pero imbis na umatras, ay pareho kaming natigilan, nagkatitigan, at saka muling nagdikit. At sa pangalawang beses, hindi na yun aksidente. Kusang lumapat ng labi ko sa labi niya. At sa pagkakataong yon, matagal. Ramdam ko ang init ng hininga niya, ang lambot ng kanyang labi, at ang pait ng alak na halong tamis ng gabing yun. Nawala lahat ng ingay ng paligid. Wala na akong narinig, kundi ang tibok ng puso ko at ang malalim na hininga niya. At sa gitna ng dilim ng probinsya, sa tabi ng mga natutulog naming pinsan, doon nagsimula ang bagay na alam kong magbabago sa takbo ng buhay ko. Matapos yung halik, sandali akong natauhan. Umatras ako ng konti at tinignan siya. Baka kasi magalit, baka sampalin ako, o baka sigawan.
Pero hindi. Nakatingin lang siya sa akin. Para siyang naguguluhan pero hindi galit. Ronnie, bulong niya. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin ng tinig niya. Pero ramdam kong may pag-aalinlangan siya. Kaya ako na mismo ang nagsalita. Pasensya na, nadala lang ako. Kahit sa loob-loob ko, hindi ko pinagsisisihan. Pero imbis na tumayo o umalis, ngumiti siya ng konti. Ewan ko ba, ang lakas ng tama ng alak. At sa mga salitang yon, parang binigyan niya ako ng pahintulot. Kasi sa halip na lumayo, siya pa ang muling lumapit. At sa pangalawang pagkakataon, muling naglapat ng aming mga labi. Mas matagal, mas totoo, mas may init. Sa oras na yon, alam kong wala na akong kawala. Habang tulog na ang mga pinsan namin sa paligid, ramdam kong delikado ang ginagawa namin. Pwedeng magising ang kahit sino at kapag nakita nila kami, lagot kami pareho. Kaya ako na mismong nag-alok. Tara, lipat tayo. Baka magising sila. Tumingin siya sa akin. Medyo nag-aalangan. Saan? Sa likod, doon sa may puno. Walang makakakita. Tahimik siyang tumango at para kaming dalawang bata na gumagawa ng kalokohan. Dahan-dahang tumayo at lumayo sa pwesto. Tinahak namin yung madilim na parte sa likod ng bahay, papunta sa maliit na gubat na malapit lang. At sa bawat hakbang naming magkasunod, lalo kong kinakabahan at na-e-excite. Parang bawat segundo, mas lalong lumalakas ang tibok ng puso ko. Pagdating namin sa ilalim ng isang malaking puno ng mangga, doon kami tumigil. Tahimik ang paligid, maliban sa mga kuliglig at huni ng ibon sa gabi. Ang liwanag lang ay galing sa buwan at ilang ilaw mula sa malalayong bahay. Pareho kaming nakatayo, parang hindi alam kung anong susunod na gagawin. Hanggang sa siya na mismo ang nagsalita. Ronnie, sigurado ka ba rito? Huminga ako ng malalim. Hindi ko alam, pero ang alam ko, ngayon lang ako nakaramdam ng ganito. Tumingin siya sa akin, parang naghahanap ng kasiguraduhan. At bago pa ako makapagsalita ulit, siya mismo ang humawak sa kamay ko. Mainit, malambot, at nanginginig ng kaunti. At yun na ang hudyat. Hinila ko siya palapit at muling siniil ng halik. Pero ngayon, hindi na basta halik lang. May halong sabik. May halong damdamin na matagal ko nang pinipigilan simula nung makita ko siyang naliligo sa ilog. Ang mga kamay ko, mabilis na naglakbay at mabilis na naglapat ang aming mga labi. At bawat segundo, parang mas lalo naming nakakalimutan ang mundo. Unti-unti kong hinaplos ang likod niya. Pababa, pataas. Ramdam ko ang bawat kurba. Hindi siya tumutol. Sa halip, napakapit siya sa akin ng mas mahigpit. Ronnie, sambit niya. Yun lang, at tuluyan nang bumigay ang natitirang kontrol ko. Dahan-dahan ko siyang itinulak sa puno. At doon ko siyang muling hinalikan. Mas mariin, mas malalim. Ramdam ko ang init niya. At doon ko naramdaman, hindi lang ako ang sabik. Siya rin. Naramdaman ko ang unti-unti niyang tinatanggal ang pangitaas niya. Ginaya ko siya. At naglakbay ang kamay ko sa ibaba niya. Nag-aatubili ako. Baka biglang magbago ang kanyang isip. Pero sa halip na pigilan ako, siya pa mismo ang humawak sa kamay ko at tinulak yun sa direksyon na parang gusto niyang puntahan ko. Doon ko naramdaman ng malinaw na kumpirmasyon na gusto niya rin nito. Sandali akong huminto at tinignan siya. Danica, sigurado ka ba? Pero imbis na sumagot, siya na mismo ang muling humalik sa akin. At sa halik na yon, malinaw ang sagot niya.
Hindi ko na ikukwento pa ng detalyado ang bawat galaw namin. Alam ko na mararamdaman nyo na lang sa boses ko kung gaano kainit ang nangyari. Pero ang masasabi ko lang, doon sa ilalim ng punong mangga, sa gitna ng dilim at katahimikan ng probinsya, bumigay kami. Hindi to basta fling, hindi to biro. Sa bawat haplos, sa bawat tili, ramdam namin pareho ang init na matagal nang nakatago. At kahit alam naming mali, kahit alam namin na may panganib na mahuli, wala na kaming pakialam. Ang gabing yun ay para lang sa amin. At pagkatapos ng lahat, napahiga siya sa braso ko. Pareho kaming hingal. Pareho kaming tahimik. Tanging ingay lang ng kuliglig at hampas ng hangin sa mga dahon ang maririnig. Hindi ko akalain na mangyayari to. Bulong niya. Ni ako rin. Pero hindi ako nagsisisi. Tumingin siya sa akin. May ngiting mahinhin. Ako rin. At sa sandaling yon, alam kong hindi lang basta hubog ang pinagsaluhan namin. May kakaiba. May koneksyon. May apoy na biglang sumiklab. At baka hindi na basta mamamatay. Maya-maya ay napagpasya na naming bumalik sa bahay. Baka kasi may maghanap. At nung bumalik kami, tulog pa rin lahat ng pinsan namin. Walang nakapansin. Walang nakahalata. Pero habang nakahiga ako sa banig, hindi ako makatulog. Dahil paulit-ulit yung nangyari sa isipan ko. At higit sa lahat, yung katotohanang nagawa ko ito. Sa sarili kong pinsan. Kahit malayo man ang dugong namamagitan. At doon nagsimula ang kasunod na kabanata ng buhay ko. Pagkatapos ng gabing yun sa gubat, doon nagsimula ang mga lihim naming tagpo. Paulit-ulit naming inuulit ang mga nangyari. Sa tuwing may pagkakataon, palihim kaming nagkikita. Minsan sa likod ng bahay, minsan sa bukid kapag tanghali at wala masyadong tao. Minsan naman sa mga lakad ng pamilya kung saan nagkukunwari kaming normal. Pero ang mga mata namin, nag-uusap sa paraan hindi kayang maintindihan ng iba. Pero DJ, habang tumatagal, mas lalo ring bumibigat ang konsensya ko. Dahil alam kong mali, alam kong hindi dapat. Kahit malayo ang pagkakamag-anak namin, pinsan ko pa rin siya. At ang mas masakit, habang nagiging malapit kami, mas nagiging mahirap itigil ang lahat. Minsan tinanong ko siya, kung sakali ba nga malaman ng mga magulang natin, anong gagawin mo? Napayuko lang siya at sinabi nga, hindi ko alam. Basta ang alam ko, masaya ko kapag kasama kita. At doon ko na-realize na pareho lang kami. Natatakot pero sabik. Nagkasala pero hindi kayang huminto. Hanggang sa lumipas ang bakasyon, bumalik na sila sa syudad. Doon ko unang naranasan ng lungkot na parang nawala ang kalahati ng sarili ko. Araw-araw ko siyang hinahanap. Nagpapalitan kami ng mga chat at tawag sa gabi. Pero iba pa rin ang presensyang hawak mo, yung init ng balat na nararamdaman mo mismo. Hanggang sa unti-unti na rin nawala ang komunikasyon. Siguro dahil abala na siya sa college. O baka dahil natatakot din siya magpatuloy pa. Ako naman, pinilit kong ilihim at ibaon sa alaala. Pero hanggang ngayon, kahit ilang taon na ang lumipas, buhay na buhay pa rin siya sa isip ko. Yung gabing nagdikit ang aming mga labi at nagsimula ang lahat. Minsan, naisip ko, baka first love ko talaga siya. Hindi man kami nagkatuluyan, hindi man to nauwi sa isang relasyon, siya pa rin ang unang nagpakita sa akin ng isang klase ng pagmamahal at pagnanasa na hindi ko makakalimutan. At siguro, kung sakaling marinig niya to, kung mapadaan siya at marinig ang boses ko nagkukwento ngayon, gusto ko lang sabihin na, salamat. Salamat kasi kahit bawal, kahit mali, binigyan mo ko ng alaala na habang buhay kong babaunin. Hindi ko alam kung ano ang iniisip niya ngayon.
Kung naaalala pa ba niya ako o kung tuluyan na ba niyang kinalimutan ng lahat. Pero ako, aminado akong hindi ko kayang kalimutan. At siguro, Miss Love, yun ang pinakamabigat na katotohanan. Na may mga tao tayong nakakasama sandali. Dumadaan lang, pero kaya nilang baguhin ang buong takbo ng puso't isipan natin. At hanggang ngayon, kahit ilang taon nang lumipas, pinsan ko pa rin ang pinakamainit, pinakamasaya, at pinakamasakit na sikreto ng buhay ko. Kaya heto ko ngayon, nakikiusap sa hangin. Umaamin sa inyo dahil wala na akong ibang mapagsabihan. Hindi ko hinihingi ang pang-unawa ng tao. Ang gusto ko lang ay mailabas. Ako nga pala si Ronnie at ito ang aking lihim.